Good day po sa lahat ng mga tagapakinig sa channel na ito at lalong-lalo na po sa iyo, Kalakbay. Ako po si Reynaldo, nasa 50 anyos na at tubong Negros Occidental. Ang ibabahagi ko pong kwento ay karanasan ko sa aswang at iba pang elemento noong ako'y bata-bata pa. Nagsimula ang una kong nakakatakot na karanasan noong ako'y estudyante pa lamang at sumasideline ng pasada ng aming tricycle. At dahil nga estudyante pa lang ako, ay laging gabi ako pumapasada ng aming tricycle para may dagdag baon kinabukasan. Isang gabi noon, Kalakbay, matapos gumarahe si tatay ay agad ko namang kinuha ang susi ng motor sa kanya at nagpaalam na hanggang madaling araw ako mamamasada dahil wala naman akong pasok kinabukasan. Agad naman itong pumayag at sinabing mag-iingat ako at pinaalalahanan na dahan-dahan lang ang pagpapatakbo ng tricycle. Dahil sa ang ilang tricycle driver ay lumalabas ang pagiging kaskasero kapag gabi na at kakaunti na lang ang pumapasada. Bali pumapasada ako noon, Kalakbay, mula alas 7 hanggang alas 10 ng gabi. Pagkatapos ay tumatambay muna ako sa paradahan ng jeep para magantay ng pasahero. Maya-maya ay may bumabang pasahero sa last trip ng jeep at sinabi na kung pwede daw ba akong arkilahin na maghatid sa kanya sa kanilang barangay. Isa itong may edad na babae at ang barangay na paghahatiran ko sa kanya siguro ay nasa 7 o 8 kilometro ang layo mula sa bayan. Simentado naman ang daan papunta sa nasabing baryo. Pero ang mga gilid ng daan na ito ay puro tubuhan at malalaking puno ng akasya sa mismong gilid. Kaya nakakatakot kung dadaan ka dito ng gabi. Dahil sa kakaunti pa lamang ang mga poste ng ilaw noon at malalayo pa ang agwat. Sinabi naman nung matandang babae, nababayaran umano ako nito ng 100 basta't ihatid ko lamang siya sa kanila. At dahil malaki na ang 100 noon, Kalakbay, ay agad naman akong pumayag. Wala namang naging problema sa biyahe at naihatid ko naman ito ng maayos sa kanilang bahay at saka nga ito nagbayad ng 100 sa akin. Pero bago ako umalis, ay sinabihan ako nito na dumiretso na at huwag na umano akong kumuha ng pasahero sakaling may pumara sa akin at magpahatid. Agad naman akong tumango at nagpasalamat sa babae. At bago nga ako tuluyang makaalis, ay inulit pa nito ang sinabi na huwag akong kukuha ng pasahero. Pero hindi ko na lamang iyon pinansin at pinaandar ko na yung motor. Habang tinataha ko yung daan pabalik, ay may nakita akong babae na nakabelo ng itim sa gilid ng daan at nakatayo ito sa may poste ng ilaw. Tapos ay sumenyas ng para. At dahil sa may ilaw naman at maliwanag, ay inihinto ko yung motor sa tapat nito at nagmagandang gabi dito. Agad naman ito nagsalita ng magandang gabi rin at sinabi na kung pwede pa daw ba silang sumakay. Hindi ko naman makita ang mukha nito dahil sa itim na belong nakatakip sa kanyang mukha. Pero alam ko na dalaga ito dahil sa kanyang boses. Agad ko na itong pinasakay at tinanong kung saan ito magpapahatid. Sinabi naman ng babae na doon lang, sabay turo sa unan ng kalsada. Kaya agad ko nang pinaandar yung motor. Pero bago ko pa napiga yung selinyador, ay sinabi ng babae na sandali lang at may sumasakay pa. Agad naman akong napalingon sa babae kung may kasama nga ito na sasakay pa. Pero wala naman akong nakikita bukod sa kanya. Kaya napakamot na lang ako ng ulo at hindi pinansin iyon. Pero ilang sandali pa ay sinabi nito na sige na umano. Nang paandarin ko na yung motor ay napansin ko na parang bumigat ito na parang marami akong sakay. Kaya tinignan ko pa yung gulong ng tricycle. Baka kasi kakuplat lang dahil sa iisa lang naman ang sakay kong pasahero. Pagtingin ko nga sa gulong, Kalakbay, ay nakita ko nga na medyo kulang ito sa hangin. Kaya inisip ko na lamang na baka dahil nga doon kaya bumigat bigla. Habang bumibiyahe na kami, ay nagwika yung babae na doon lamang daw sila ibaba sa may puno ng akasya. Nagtataka ako sa sinabi nitong sila at saka yung itinuro nitong lugar na bababaan ay madilim na parte at walang kailaw-ilaw. Habang papalapit na nga kami sa sinasabi nitong lugar kung saan ito bababa, ay napadaan muna kami sa isang poste ng ilaw. At doon ay parang binuhusan ako ng malamig na tubig sa sobrang kaba nang mapatingin ako sa side mirror
at nakita ko na puno na ang aking tricycle. May naka-backride sa akin at meron din nakasakay sa backseat ng tricycle. Tapos ay merong katabi ang babae sa front seat. At dahil sa sobrang kabakalakbay, ay parang wala na akong kontrol sa manibela. Tapos ay parang naninigas ang aking buong katawan sa nerbiyos. Kaya tuloy-tuloy lang ang andar ng tricycle. Pagkalampas ko ng malaking puno ng akasya at makarating sa maliwanag na parte ng daan, ay parang gumaan na ang andar ng aking tricycle at nakita ko na wala na din akong sakay. Doon naman ako biglang nahimasmasan, kaya sandali kong itinigil ang tricycle at pinakalma ang aking sarili. Nang maging maayos na ako kalakbay, ay mabilis ko nang pinaharurot yung tricycle at dumiretso sa isang kapihan na tambayan ng mga namamasadang driver kong gabi. Doon ay tumigil muna ako para makapagkape at mawala ang aking kaba. Habang nagkakape ay napansin naman ako ng ilang mga driver na kakilala ni tatay. Kaya tinanong nila ako kung ayos lang daw ba ako dahil sa nakita nilang nanginginig ang kamay ko na may hawak sa tasa ng kape. Agad ko namang ikinuwento sa kanila ang nangyari na may sumakay na isang babae at pagkatapos ay biglang dumami ang sakay ko at bigla ding naglaho. Nagkatinginan ng mga driver na nagkakape nang marinig nila ang sinabi ko at tinapik naman ako sa balikat ng isang driver na kakilala ni tatay. At sinabing hindi lang naman daw ako ang nakaranas ng ganoon. At halos lahat daw ng driver na pumapasada ng gabi ay nakaranas na ding mabagat ng babae na sumasakay sa may poste ng ilaw at bigla na lang naglalaho sa malaking puno ng akasya. Pasalamat na lamang daw ako at hindi ako nadisgrasya. Kaya matapos kong maranasan ang nakakatakot na karanasang iyon, ay hindi na muli akong pumasada pa ng gabi. Salipay sa madaling araw na lamang ako pumapasada. Dahil sa takot na maranasan ko pa uli iyon. Ang buong akala ko pa nga noon kalakbay ay ligtas na ako sa mga kababalaghan. Pero nagkamali ako ng isang madaling araw ay gumising na ako para sana ilabas ang aming tricycle at pumasada ng pagtingin ko sa poste ng ilaw. Ay may nakita kong isang tao sa itaas nito. Kaya nagtataka ako kung paano ito nakaakyat doon. At para makasigurado na hindi ako namamalikmata, ay lumabas ako ng bahay para tignan ang poste ng malapitan. Habang papunta na ako sa may poste, ay may sumitsit sa akin kaya mabilis ko itong nilingon at nakita na isa ito sa kapitbahay namin at sumenya sa akin na lumapit sa kanya. Nag-aalangan naman akong lumapit sa kanya dahil may hawak itong itak sa kamay. Nang bigla akong nakarinig ng pagaspas ng isang malaking pakpak at pagtingin ko sa itaas ay nakita ko ang hugis taong nilalang na mayroong malapad na pakpak ang lumilipad na papalayo. Agad naman akong nilapitan ng kapitbahay namin at sinabing aswang umano ang nakita ko. At kaya niya ako sinenyasan na lumapit sa kanya dahil sa ilang araw niya na din itong inaabangan at doon ko din nalaman na inaaswang pala ang anak nito. Kaya humingi ako ng pasensya at sinabing natakot din ako sa kanya dahil sa may hawak itong itak. Kaya nag-alangan akong lumapit dito kanina. Dahil sa nangyari kalakbay, ay hindi ko na inilabas ang tricycle at tumigil na din sa pamamasada. Lumipas ang ilang taon ay hindi na ako muling nakakita at nakaranas ng kababalaghan hanggang sa nakatapos na ako ng pag-aaral. Hanggang isang araw ay nabalitaan ni nanay na namatay ang kanyang tiyahin sa Samar. Kaya isinama ako ni nanay sa kanilang lugar sa Samar para pumunta sa lamay ng namatay niyang tiyahin. Dito po kalakbay ay masasabi kong isa talaga sa hindi ko makakalimutang karanasan ko sa aswang habang ako ay nabubuhay. Dahil sa nakaharap ko ito mismo ng harap-harapan. Matapos akong sabihan ni nanay na isasama niya ako sa Samar, ay agad na ako nag-impake ng gamit at bumiyahe na kami papunta sa kanilang lugar. At pagdating namin sa lugar ay agad naman kaming sinalubong at inasikaso ng mga pinsan at kapatid ni nanay, pati na rin ang aking lolo at lola, kaya mano dito mano doon ang nangyari. Kinagabihan ay nagpunta na nga kami ni nanay sa lamay at habang sila ay nagdadasal sa patay, ako naman ay nakikipaglaro ng baraha kasama ang aking mga pinsan. Hanggang sa makarinig ako ng huni ng isang tiktik. Dito ay nakita ko na parang kalmado lang at hindi pinapansin iyon ng aking mga pinsan. Kaya napatanong ako kung naririnig din ba nila iyon.
Agad namang nilang sinabi na huwag ko na lamang iyon pansinin. Dahil sa hindi naman daw iyon makakalapit sa amin at hanggang huni na lamang daw ang kaya nitong gawin. Dahil sa mga pangontrang inilagay umano ng albularyo sa paligid. Lumipas ang ilang araw at nailibing na ang tiyahin ni nanay ay wala naman naging problema. Dito ay nagpasya ng umuwi si nanay dahil sa marami pa umano itong gagawin at wala daw kasama si tatay sa bahay. Pero dahil sa wala naman akong gagawin at hindi pa ako nakakagala sa lugar ni nanay, ay nagpaiwan muna ako at hindi sumama pa uwi sa kanya. Nang makauwi na si nanay, ay sa aking lolo at lola muna ako tumira. Siya nga po pala mga kalakbay. Ang lugar ng aking lolo at lola noon ay hindi pa abot ng kuryente dahil malapit ito sa bundok. Kaya tanging gasera pa lamang ang gamit nilang ilaw. Dito ay maaga kaming naghahapunan at maaga ring natutulog. Hindi naman ako nababagot sa lugar dahil sa araw-araw naman kaming gumagala ng aking mga pinsan at pinapasyal ako sa iba't ibang lugar. Hanggang sa napadaan kami sa isang baryo at doon ay may nakita akong isang magandang babae na nakatingin sa akin. Ngumiti ako sa kanya at bumalik din ito ng ngiti sa akin. Kaya kagad kong tinanong ang dalawa kong pinsan kung kilala ba nila yung babaeng nakatingin sa amin at nakangiti. Agad naman tinignan ng dalawa ang tinuro ko sa kanila ng magandang babae. Ngunit bigla akong hinila ng dalawa papalayo sa lugar dahil sa hindi naman magandang babae ang nakikita ng dalawa kong pinsan, kundi isang matanda na bantog umanong aswang sa kanilang lugar. Nang makauwi ay sinabi nila kay lola ang nangyari, kaya pinagalitan pa sila ng lola namin kung bakit umano doon kami dumaan na alam naman umano ng mga pinsan ko na dayo lang ako sa lugar. Agad namang humingi ng pasensya ang dalawa kong pinsan kay lola at agad nang umalis. Tinanong ko naman si lola kung ano ba ang masama dahil napadaan lang naman kami doon sa lugar at hindi naman kami pumasok sa baryo. Sinabi naman ni lola sa akin na huwag ko na umanong alamin at huwag daw akong basta-basta makikipag-usap sa kahit kanino na hindi ko kakilala. Pero dahil sa may katigasan ng ulo ko noon, ay binaliwala ko lang ang mga sinabi sa akin ni lola at palihim akong pumunta ng mag-isa sa baryo kung saan ko nakita yung magandang babae. Ilang araw akong pasilip-silip sa bukana ng baryo kung saan ko nakita ang magandang babae. Hanggang sa nagulat na lamang ako nang bigla itong sumulpot sa may likuran ko. Tapos ay nakangiti ito sa akin at nagtanong kung siya daw ba ang hinahanap ko. Napakamot ulo ko namang sinabi na napadaan lamang ako sa baryo nila. Sabay abot ng kamay ko sa kanya at nagpakilala. Agad naman din itong nagpakilala sa pangalang Sandra at niyaya ako nito na kung gusto ko ba daw pumunta sa kanilang bahay. Napangiti naman ako at sasama na sana sa babaeng si Sandra. Nang biglang may tumawag sa akin na isang magsasaka na nakasakay sa kanyang kalabaw. Kaya napalingon ako dito at nakita na mabilis itong bumaba sa kanyang sinasakyan na kalabaw at mabilis na lumapit sa akin. Paglingon ko naman kay Sandra ay bigla itong nawala kaya nagtaka ako. Nang makalapit naman ang tumawag sa akin na isang napadaang magsasaka, ay tinanong niya ako kung bakit ako naroroon at agad na nagpalinga-linga muna ito bago ako hinila papalayo. Hindi ko naman sinabi sa kanya ang rason kung bakit ako naroroon at sinabi ko na lamang na namamasyal lang ako sa lugar. Agad naman akong pinasakay sa kanyang kalabaw at pinalakad iyon ng mabilis. Sinabi nito na huwag na umano akong babalik pa sa lugar na iyon. At mabuti na lamang daw at nauna niya akong makita bago ako makita ng mga nakatira doon at walang paligoy-ligoy nitong sinabi na ang mga nakatira umano sa baryo na iyon ay puro mga aswang. Nagulat naman ako sa narinig na sinabi ng magsasaka at kinilabutan. Tinanong niya pa ako kung saan ako nakatira at sasamahan na daw niya ako pauwi dahil sa hapon na at delikado daw sa kagaya kong dayo na pag-alagala kapag palubog na ang araw. Sinabi ko naman kung saang baryo ako nakatira at inihatid nga ako nito sa bukana ng aming baryo kaya nagpasalamat ako. Pinaalis ko muna ang magsasaka na naghatid sa akin bago ako pumasok ng baryo kung saan nag-aagaw na ang liwanag at dilim. Nang papasok na sana ako sa baryo ni na Lola ay nakarinig ako ng sitsit at nang lingunin ko kung sino iyon ay nakita ko ang babaeng si Sandra na iba na ang suot kanina nang makita ko sa baryo nila. Tapos ay sinenyasan akong lumapit sa kanya.
Nakangiti naman itong nakatingin sa akin na tila inaakit ako dahil tinanggal nito ang butones ng suot niyang damit. At dahil na rin sa kapusukan ko, Kalakbay, ay nawala kagad sa isip ko ang sinabi sa akin ng magsasaka. Nakakahatid lang din sa akin. Hindi ko na rin naisip kung paano nakasunod kagad yung magandang babae. Kaya nilapitan ko na si Sandra kung saan ito nakatayo. Hinawakan naman niya ako sa pisngi na may pang-aakit na tingin at biglang tumakbo sa masukal at mapunong parte ng kakahuyan. Tumingin pa ito sa akin na nagpapahiwatig na sumunod ako sa kanya. Sinundan ko ito sa may mayabong na mga puno at dito ay hinubad nito ang kanyang damit at may ibinuhos na kung anong likido sa kanyang katawan. Ilang sandali lang ay hindi na ako nakagalaw sa takot dahil ang magandang babaeng kaninang sinusundan ko ay biglang naging matanda na kulubot na ang mga balat, buwaghaga ang buhok at namumula ang mga mata na naglalaway. Dito ay nagpapasalamat ako sa dalawa kong pinsan dahil hinahanap na pala nila ako ng buong araw at hindi nila ako makita. Kaya nagpunta sila sa bahay at hindi nila ako nakita doon. Ang akala pa ng aming lola ay kasama umano nila ako. Agad namang sinabihan ni lola si lolo at ang dalawa kong pinsan na hanapin ako dahil sa papalubog na ang araw ay hindi pa ako nakakauwi. Sakto namang may nakakita sa aking bata na pumasok sa kakahuyan. Kaya itinuro niya ako sa mga naghahanap sa akin. Agad naman nilang tinungo ang direksyon kung saan ako pumunta. At dito nga nila ako naabutan na tulala at nakatayo lang sa takot kaharap ang isang matandang aswang na agad namang hinataw iyon ng aking lola ng buntot pagi bago pa ito makalapit sa akin. Kaya napahiyo iyon sa sakit at ilang ulit pa itong hinampas ni lolo habang nagmumura. Wala ako sa ulirat ng mga panahong hinahampas ng buntot pagi ni lolo ang aswang na balak bumiktima sa akin. At ang tanging naririnig ko na lamang ay ang magkahalong angil hiyaw at pagmamakaawa nito na huwag daw siyang patayin at hindi na uulit. Ang huli ko na lamang naaalala ay binuhat ako ng aking mga pinsan at tiyuhin at pagkatapos ay nawalan na ako ng malay. Laking pasasalamat ng aking lolo at lola na magkamalay na ako. Ginagamot pala ako ng albularyo na pinatawag nila at may iniipit itong mga dahon-dahon sa aking paa. Sinabi ng albularyo na maswerte umano ako at hindi ako nabiktima ng aswang at magpasalamat sa aking gabay na engkanto na siyang gumawa ng paraan para ilayo ako sa kapahamakan. Napakunot noon naman ako at nagtaka sa sinabi ng albularyo na gabay na engkanto. Kaya tinanong ko ito kung ano ang ibig niyang sabihin. Sinabi nito na meron akong gabay na isang babaeng engkanto na nakabelo na itim na sumunod pa umano sa akin dito sa Samar. Sinabi pa nito na ang magsasaka na naghatid sa akin at ang batang nagturo ng direksyon kung saan ako sinundan ng aswang ay iisa at ito ay ang aking gabay. Dito ay naalala ko bigla ang babaeng naging pasahero ko na bigla na lamang naglaho nung pumapasada pa ako ng tricycle. Hindi na rin idinetalye sa akin ni na lolo kung ano ang nangyari sa aswang na balak bumiktima sana sa akin. Ilang araw pa ang lumipas, Kalakbay, nang bumalik na ang aking lakas ay nagpaalam na ako kina lolo at lola pati na sa aking mga tiyuhin at pinsan para umuwi na sa Negros. Pagka-uwi ay hindi ko na ikinuwento kina nanay at tatay ang nangyari sa akin sa Samar. Pagkatapos ay agad akong pumunta sa malaking puno ng akasya kung saan ko inihatid ang babaeng engkanto na naging gabay ko. Tapos ay nag-alay ako ng pagkain at bulaklak saka nagpasalamat. Mga Kalakbay, sa maniwala man kayo o sa hindi, ay ilang ulit na ako nakakaligtas sa mga aksidente. Isang halimbawa ko dito ay paparasan ako ng tricycle nang biglang may lumapit na pusa sa paanan ko. Kaya nabaling dito ang aking atensyon at ibang pasahero na ang sumakay dun sa tricycle. Hanggang ilang sandali pa ay naaksidente ang nasabing tricycle na sanay ako ang nakasakay kung hindi dahil sa pusa. Pumutok bigla ang gulong ng tricycle at nagpagewang-gewang kaya bumangga ito sa poste. Maswerte namang galos lamang ang tinamo ng driver at pasahero nito. Sa ngayon, Kalakbay, ay nasa 50 anyos na ako at ang puno ng akasya na dating pinagpapakitaan ng mga kakaibang nilalang ay wala na ngayon dahil tinamaan iyon ng kidlat na naging sanhi ng pagkasunog. At kasama ng pagkamatay ng malaking puno ng akasya ay naglaho na din ang mga nagpapakita dito.
Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Sana po ay nagustuhan niyo ang aking kwento. Ako pong muli si Reynaldo ng Negros Occidental. Maraming salamat.